Mm. Mm. Hello mga kapudibis! So, kakain po tayo ng sinigang na buto-buto at meron tayong galunggong at meron tayong gulay mga kapudibis at meron tayo dito sa usam patis na may sili at meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig mga kapudibis. Bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Amen. Ayun mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Manganta kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po mga kapudibis. Yan o. Oo, diba? Buto-buto. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga ka-foodibis. Sarap. Sarap. Ganyan. Manyaman ngayon yung sigang babi. Oo nga. Kasi marimlano. Kapampangan yun. Yaman. Sarap, no? May sili, oh. Cheers tayo. Ay, sorry. Maparas. Maangang sa Tagalog. Sa Paparas. Kapampangan, Manghang. maparas. May nanonood sa atin Virginia. Si Ma'am Olivia. Gusto daw niya naririnig na nagsasalita tayo ng Kapampangan. Kapampangan. Manyaman kay Kapampangan. Masarap sa Tagalog. Sa English, yummy. Tama ba? Oh. Yummy. Oh, taray. Sa mga Bisaya, lamig kayo. Tama ba? Lamig kayo. Galing ni Vivian. Sarap. Ito yung gusto kong JJ. Malutong. Well.
Naiwan yung gulay natin. Dami. Dakal po salamat kay support tayo kay kami. Thank you so much po sa suporta po ninyo. Yun, sa Tagalog yun. Sa Kapampangan, dakal po salamat. Mangantana po. Let's eat. Oh, diba? Ganun yun. Dahil mahal yung isda ngayon, pati kakainin na natin. Walang Kasi nakikilo din yan. Nakikilo din tong isda na to. Yung tinik na to. Dagdag kilo rin. Masarap talaga yung galunggong pag pritong-prito, no? Mm-mm. Pati tinik talaga nakaka. Sayang, mahal yung bigas ngayon. 53. Hmm? Yung pinakamura. Pinakamahal 60. Pati gulay, mahal, no? Pante na lang yung bumababa ngayon. Diba? Sarap. Nabibig ka.
Ay, nakapodibis na ubos po namin sinigang buto-buto at chichi. Ayan. Tanggalin na lang po natin yung mga sabaw-sabaw para malinis, no? Ayan, gusto po namin patiin ng happy birthday si Catherine Polintang, anak ni Siopaw, birthday niya kahapon. At si Veronica de la Cruz from Lingayen, Pangasinan. Ayan, birthday din niya. At sa September 24 din po, happy birthday kay Stow Away Baste Garcia. At shoutout din po kay Pring Family, Arceli Aniceto Pring. Ayan, nakita ka daw niya kanina sa Santo Tomas. Nilda Atienza and family, Crisol family, ayan, shoutout po. Kayla Belhera, Virginia Angeles from Santa Ines, Mabalacat. Lorena Smith, happy fiesta noong September 15, King Daudaw. Happy fiesta po. Taga USA siya. Yes, Ayan, happy fiesta sa'yo, po. happy Sana dyan nyo kami fiesta. minudo. Minudo. Siya pa, baby Alison Catherine at kay Bugoy, yan, sa asawa mo, anniversary nila sa Thursday. Happy anniversary po. Siya Sana all. Sana all, God bless. Yes, mga Pudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat kayo.